Hi guys, kamusta? Jayto ulit. And ngayon, ang ituturo ko sa inyo ay average at percentage sa Excel. So, ang gamit kong Excel, again, ay 2016. 2016. So, ito, ginawa ko na itong table tsaka data para mabilis. Yan, dito. Yan, tsaka itong kung saan nyo makikita yung pinaka result ng gagawin natin. Okay, so punta tayo dito. Ito yung example ko. Kunyari, first grading, may quiz. May estudyante ka 10. Meron kang 4 na quiz sa isang first grading. So, ito yung average, dito yung percentage. Lagyan mo ng grade. Ito nga pala, nilagay ko na yung mga formula. Dito yung mga kailangan nyong i-type para mas mabilis kaysa yung isa-isahin ko pa yan dito sa video, mahaba masyado. So, ganito. Kunyari si Susie Cruz, meron siyang 85 nakakuha sa quiz 1. Quiz 2, 95. Quiz 3, 75. Quiz 4, 100. So, kung nakuha niyang average 89% sa 4 na quiz. Paano yun kinuha? Ayan. Dito. Or ito. Yan. Kopyahin nyo na lang. Equals sum. Tinuro ko yan sa una kong video. Paano kumuha ng sum. So, tinotal natin yung ito. Dinivide natin by 400. Kasi 400 yung total ng 4 na quiz. O, gusto nyo mas klaro, pwede natin gawin. Equals sum. Click nyo to. Tapos shift click again. Tapos sarado. Tapos divide 400. Makuha nyo yung average. Ngayon, para makuha yung percentage, yan. Ito, in-assume ko lang yan. Ako naglagay niya 50%. Pero bahala kayo kung ilang percent nyo yan yung quiz. Ganyan. Bakit ganyan yung formula dyan sa cell na yan? Kasi equals N12 daw ito times 0.5. Yun yung 50% nung quiz. Nakuha niya 50% yung value nun. So, lalabas 44.38% yung nakuha niya para sa quiz. Kasi 50% yung quiz sa isang grading. So, ulitin lang natin yan dito. Kunyari, 75, 85, 80, 90, yan, 83. So, meron din ng 50, 75, 80, 50 lang. Baba. Ito, ulitin natin. Ito, copy nyo na lang. Tapos ito, paste, copy, paste. Ayan, lumabas na. So, ganun lang kadalay kumuha ng average. Again, ganyan. I-divide nyo lang. Ito yung total nung quiz nyo. 400 niya kasi ito 100 yan eh. So, enter nyo lang, lalabas na. So, hindi nyo na kailangan isa-isahin dito. So, tinuro ko na rin yan last time. Click nyo lang to. Drag nyo lang. Copy na nyo yung formula nung nasa taas. Percentage, ganun din. I-drag nyo lang. Okay? So, ganun lang yung average and percentage. Pero dinagdagan ko yan, kaya merong 50%. Kasi 50% din yung final exam. So, kung meron kayong final exam, yan, 100 dito, 85, 200 din, 75, 75, 100, 50, 50 lang, 50, 100. 50% din ang ginawa ko. So, again, ganito lang yan. Ito, times mo sa 0.5. So, yun, ganun ka simple. Kopyahin nyo lang to. Kasi times nyo sa 0.5.
Pagdating dito sa summary, ito, para hindi nyo nabuksan to kung sakaling gusto nyo pakita sa estudyante nyo. Dito na, bumasa ka ba o hindi, bumasa ka o hindi. So, ayan, kunyari si Susie Cruz, pinakita nyo, ayan, bumasa. Sabi niya, paano ko nakuha to, ito? So, tatanong nyo, kasi, ayan yung formula niyan. Quiz exclamation kasi ito dito ko kinuha plus yung final exam dun sa final exam na sheet. Ulitin natin yan kasi medyo ano pala yan, hindi pwede kaagad. So equals sum click nyo to. Wala kayong iba yung kiklik sa keyboard, click nyo lang sa mouse. Ito, yung lumabas na dito sa taas. Plus, type nyo yung plus, click nyo to. Ito. Tapos sarado nyo. Yun, lumabas na. 94.38% si Susie Cruz sa first grading. So, ganoon din sa lahat. Again, ayan yung formula. Ito, pangalan to ng worksheet nyo. So, kung iba yung pinangalan nyo dyan, syempre, iba yung lalabas. Ayan. So, lumabas dito pass kasi ito ang formula niyan. If, equals if ito daw, itong cell na to, J8, greater than 74, 75 yung passing, ilalabas daw niya pass. Pag hindi, fail. Okay? Yan yung formula. Ito, ako lang, itong J8 na to, ito yun. Kung ano yung nakuha niya sa dalawa, quiz at finals. Itong 74, ako lang nagbigay niyan kasi para sa akin, kuya, 75, yun yung passing. Pero ito yung lalabas na word. Kayo bahala kung ano gusto nyo ilagay na word na lalabas. Kung pasado or pasado, dito itlog, kayo bahala. Diyan na. Tapos itadrag nyo lang din yan ulit pag ano, para kopyahin niya. Tignan nyo to, fail lang lumabas. Kasi 56 lang. Ito 78, pass pa din. And para hindi kayo malito, kunyari 200 yung estudyante nyo. Ganun. Tapos ito, saan ba yung pass, saan ba yung fail? Ano, ang pare-pareho, nakaduling. Ganun. Lagyan nyo ng kulay. Hindi ko nalagay. Para lagyan ng kulay, punta kayo dito. Conditional formatting. Click nyo. Tapos, highlight cell rules. Tapos, equal to. Click. Ay, hindi. Teka lang Ito. Highlight cell rules. More rules. Yan, more rules. If cell value, yan, dito. Punta kayo dito. Equal to. Click nyo to dito sa yan lang gagalawin nyo. Gawin yung equal to, tapos i-type nyo. Equal to pass. Type nyo na yun. Punta kayong format. Dito na kayo sa format cells. Punta kayo sa fill tab ito. Tapos gawin yung green. Okay. Magiging green. Tapos balik kayo ulit. Diyan pa rin sa unang cell Conditional. Highlight cell rules. Click nyo lang yan. More rules again. Equal pa rin. Equal to. Fail. Ganun ulit. Punta kayo ng format. Gawin yung red. Okay. So yung dalawang nilagay yung
conditional formatting dyan, o rules na dyan sa cell na to. So, i-drag nyo na lang pababa. Yun. So, makikita nyo na namula tong tatlo. Kasi, bagsak. Sila yung bagsak. So, ganun lang yun ito. Quiz, ito yung final exam. So, kung gusto nyo mas marami, di ito para sa first grading. Kung second grading, pareho lang niya. Pero, final exam, kuha rin yung dalawa, second, third. Dito, gawan nyo lang din ng tatlo pa, fourth grading. Makikita nyo na yung pinaka-grade niya. Kung ganito rin kayo, puro quiz. Okay, so, salamat sa panonood. Kung may mga tanong kayo, lagay nyo sa comment. Tapos, sagutin ko yan pag nabasa ko. Salamat.